Hello and welcome mga kabetchang. It's me, your detective Martin Rules, and welcome back to my channel. Yes, welcome to my world. And you guys know what time it is. It's Philippine True Crime Stories. Ay! Kumusta kayong lahat? I hope you guys, girls, and my non-binary friends are safe and healthy. Kung bago kayo sa aking channel, hello, my name is Martin, and tuwing Huwebes gumagawa ako ng video tungkol sa totoong krimen o misteryo na nangyari sa Pilipinas habang nagme-makeup. Kaya naman, kung interesado ka sa ganitong klaseng content, I highly suggest na mag-subscribe ka na sa aking channel because it's motherfucking free. Huwag niyo rin kalimutan na i-click yung bell button para naman makalampag ka, ma-update ka pag mayroon tayong bagong uploads. And lastly, if you have any questions tungkol sa topic natin for today or sa mga makeup na i-apply ko sa aking face, huwag kayong mahiya na magtanong sa comment section below. Okay, so last week, kung naalala nyo pa, pinag-usapan natin yung Mama Sapano Clash, aka Oplan Exodus, and today naman pag-uusapan natin yung Resorts World Manila Attack. By the way, shoutout nga pala sa mga nag-recommend nitong case na ito. Kung ikaw rin ay minalalaman ng mga, true crime and mystery na nangyari sa Pilipinas, huwag kayong mahiya na i-comment yan below at pag-uusapan natin yan sa mga susunod na episodes. Naloka ako sa case na to. Honestly and truly, lahat naman ng case na pinag-uusapan natin dito sa aking channel or sa segment na ito ay nakakaloka. Pero this one kasi ay kitang-kita natin yung incompetence nung security management kung paano i-handle itong sitwasyon. Also yung response ng authority at faulty security system ng establishment na ikinimatay nung 37 na katao. Kung narinig mo ito sa balita noon at hindi mo masyadong alam yung details, let me tell you the story, okay? I got you back. Babala. Ang mga susunod na imahe, istorya, at description ay maaaring makapagdulot ng takot. Huwag magpatuloy kung kinakailangan. Okay, so it was June 2, 2017, mga 12:03 ng hating gabi, merong nakita sa CCTV na unidentified men na nakasuot ng black jacket, black bonnet, meron siyang dalang black bag, at nakasuot din siya ng denim, ang biglang pumasok sa Resorts World Manila. Doon sa CCTV, hindi siya dumaan sa body scanner ng establishment, kaya yung babae ng guard, dali-dali siyang pinigilan para, i-check yung bag niya kasi nga, dire-diretso siyang pumasok talaga. Parang, bahay mo tate, ganon ang eksena. Without hesitation, inilabas niya yung M4 or M4A3 rifle niya to scare away the guard. Unfortunately, itong si ate guard, wala siyang dalang barel. Hindi siya armed. At alone siya. Oo, siya lang mag-isa na nagbabantay dun sa station. Kaya sa takot, tumakbo siya together with other people na nakakita sa pangyayari habang niradyo niya yung ibang guard sa establishment to alert them. And then, nag-open fire itong gunman out of the blue na nag-cause ng mass panic at lalo nakadagdag sa takot ng mga tao na nandun sa establishment. And some people are screaming or shouting, ISIS, ISIS. Thinking na terrorist attack itong nangyayari. Marami sa kanila ran for their lives, of course, dahil sa panic, and were able to rush sa exit doors. Marami rin sa kanila ang na-injured dahil sa stampede, pero yung ilan sa kanila ay piniling magtago na lang sa comfort room. Dahil kung matatandaan nyo, a month before itong mangyaring insidente na ito, Duterte placed the whole Mindanao, including Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi, under martial law dahil sa clash between Armed Forces of the Philippines and Islamic State militant group sa Marawi. That's why yung mga sumigaw ng ISIS-ISIS ay nililink itong nangyaring insidente as terrorist attack. Despite sa pag-open fire nung gunman, walang directly injured or shot
dun sa gunfire ng suspect. He then proceeded sa casino floor kung saan sinunod niya yung poker tables, cushioned slot machines, chairs, carpets, at kung ano-ano pang flammable na makikita niya sa daan. Inilagay niya rin yung bag niya na naglalaman ng maraming bullets sa nagliliyab na poker table na hindi nagtagal, nagsimulang magputukan. So, he could trick the guest and the security that he's not alone at maraming gunmen ang nasa paligid, which is, smart of him. I'd give him that. Mga 12:18 naman, habang nasusunog yung mga furniture at pumuputok yung mga bullets, the gunman breaks into a safe room kung saan nakalagay yung mga gambling chips. Makikita na he was shooting the locks of secured doors using his rifle, and when he was able to go in, kinuha niya at inilagay sa backpack yung gambling chips worth of $2.3 million or 113 million pesos. Which is not so smart about him dahil yung mga gambling chips have little to no value outside the casino. I mean, pwedeng ibenta if they become collector's item, pero maliit na yung worth niya compared kung saan mo siya nakuha ng casino and i-exchange mo siya for cash. Anyway, nung binasa ko to, ang sabi ko, sobrang disturbed ng taong to and I want to know the reason behind his rage at saka sino siya. And so, as a mainipin na, na non-binary, I googled him. At kinilala kung sino ba yung perpetrator nitong casino attack. And then, lumabas yung pangalan na Jesse Javier Carlos. Let's do a little background about Mr. Carlos right here because it's wild. Let me tell you that. Pagkatapos balikan natin yung insidente sa Resorts World dahil it will make sense after this. So kapit lang. Si Jesse Carlos ay ipinanganak noong April 19, 1975. Laking tondo siya, so mulat sa kahirapan. Yung nanay niya na si Theodora had to sell baked goods para lang masend yung mga anak niya at saka itong si Carlos sa paralan. Nagtrabaho rin itong si Carlos as jeepney driver, nag-ayos ng furniture, hanggang sa nag-aral siya ng college sa Philippine Marine Institute to study custom brokerage. Eventually, he passed the board exam at nagtrabaho sa isang private company bago lumipat sa Department of Finance as tax specialist. At ikinasal siya at yung kanyang college sweetheart sa Manila Cathedral, and then nagkaroon sila ng 3 anak, isang babae at 2 lalaki. The Carloses reside sa kanilang 2-story house sa Village 339 along Huertas Street, Santa Cruz, Manila. And from growing up poor, he was able to turn it around and live comfortable life with his businesses. Ang sabi, there was a mining somewhere in Davao. May palaisdaan somewhere else. And mayroon daw farm sa Tanawan na nagbibreed ng mga manok panabong. At may mga employment agency ayon sa kanyang pinsan na si Ona. Yung mga anak niya sa private school nag-aaral, merong private tutors, at driver. And sabi nung driver nila na si Ben, papalit-palit din daw sila ng sasakyan. Ang sabi niya from Hyundai Starex, Mitsubishi L300, Montero Sports, Toyota Innova, at Ford Ranger Wild Track Pickup. Ang sabi naman ng kuro-kuro ng mga kapitbahay, supplier daw ng ilaw sa public market itong si Jesse. Ang sabi naman ng iba, he ran a cock breeding farm. Ang sabi naman ng iba, sa government siya nagtatrabaho dahil sa sticker na nakadikit sa kanyang windshield. Hanggang isang araw, their shiny cars began disappearing. At may mga kwento na gustong ibenta nung mag-asawa yung property nila. Ito hindi sikreto na si Jessie ay addict sa sugal.
Yung kapitbahay nila na si Cecilia, whose son grew up with Jessie, said na bata pa lang daw itong si Jessie ay naglalaro na ng karakros sa kalye. Not gonna lie, judger si Madam Don ha, hindi porket karakros, ano na te. Si Ona naman, remember yung pinsan niya, ang sabi, next naman na parang naging kinaadikan nitong ni Jessie ay yung pagtaya sa mga sabungan. They would bet together at sometimes nananalo sila, minsan natatalo, depende sa araw. May isang beses pa nga na si Ona heard from one friend na itong pinsan niya ay nagsusugal na sa casino. Dagdag pa niya na narinig niyang natatalo si Jessie ng malaking pera doon, pero hindi niya na kinakausap tungkol sa mga ganong klaseng bagay yung kanyang pinsan. Pero ang totoo, kaya may pagbenta ng property niya itong si Jessie dahil he had been dismissed sa Department of Finance because of misdeclaring his assets. Sobrang lango niya sa pagsusugal, ang dami niyang utang, meron pang umabot na 4 million charge sa isang bank account. Dahil sa pagsusugal niya at yung mga kaakibat na problema nito, yung family niya pinagbawalan siya sa mga casino at nagled pa ng separation sa kanyang wife. Noong 2011, the Revenue Integrity Protection Service of the Department of Finance filed a complaint against kay Jessie Carlos dahil sa kanyang non-disclosure of assets, as well as accumulating unexplained wealth while quote-unquote obtaining dubious loans to cover up the gains in his assets. At that time kasi, si Jessie ay kumikita lang ng 15,000 a month but had declared assets of more than 9 million pesos. Yes, you heard it right. 9 million te. Noong 2012 naman, the Office of the Ombudsman found Jessie, quote-unquote, unable to reasonably explain the huge disparity between his income and his properties. Kaya naman, he was dismissed in 2014 at yung kanyang retirement benefits were fortified. Disqualified din siya to any post in government service. On March 6, 2015 naman, yung Office of the Ombudsman filed a civil case against kay Jessie Carlos at sa asawa nito as co-respondent. At yung prosecutors sought to forfeiture the amount of 6,742,244 pesos of unexplained wealth. Yung asawa naman ni Jessie is being scrutinized for a business under her name, Armset Trading, isang gun store na nakaregister yung address dun sa address nila sa bahay nila sa Manila. Hindi dineclare ni Jessie itong Armset Trading sa SALN niya because ayon sa kanila, it was not operating. And they also failed to secure a permit or license dito sa store, kaya hindi nag-took off itong business. Anyway, noong January 2016, si Jessie nag-file ng motion to settle the case for 1.2 million pesos instead of 6.7 million pesos. However, nireject ito ng gobyerno at ang sabi ng ombudsman, and I quote, "The public has a strong case against the respondents," end quote. And then ito na, June 1, 2017, mga 2 p.m. yun, umattend si Jessie sa kanyang civil case sa Manila Regional Trial Court, Branch 30, dahil it was scheduled that day. Natapos yung hearing at nag-schedule ulit for a redirect examination. Mga 10 p.m. naman that same day, may 3 kalalakihan ang sakay ng gray BMW ang bumabaybay sa kalye ng Maynila. Yung nagmamaneho ay si Elmer Mitra Jr., 38 years old, isang lawyer, anak ng former Pasay City prosecutor, at yung katabi naman ni Elmer sa harap ay si Alvin Cruzin, 48 years old, isang former police officer. Nag-retire siya noong 2009 at naging
casino financer na lang siya. At sa backseat naman ay si Jesse Carlos who don't need any introduction. Walang nakakaalam kung anong diskusyon ang naganap sa loob ng sasakyan, pero I assume merong heated argument na nangyari na pwedeng involve ang malaking amount ng pera. Dahil nung lumiko itong sasakyan sa Perez Street, sabi ng mga witnesses, nakarinig sila ng mga putok ng bala bago tumaob yung sasakyan at tumama sa gutter. Actually, nakita rin sa CCTV yung nangyaring insidente. Pagkatapos may mga ilang gunshots pa na narinig yung mga tao sa paligid dun sa sasakyan na nakataob. Nakita rin nilang lumabas yung lalaki sa sasakyan na ika-ika at lumayo sa pinangyarihan ng krimen na parang wala lang. At exactly 10:18 PM, nakita sa CCTV ng barangay 339 si Jesse sa street kung saan siya nakatira. He left the house carrying a black bag and then nakita naman siya sa gasoline station an hour later kung saan bumili siya ng 3 litrong gasolina bago siya sumakay ng taxi. He then arrived at the casino ng 12:03 AM and yung taxi driver na nagdala kay Jesse sa Resorts World Manila ang sabi, he was limping. Okay, now na nalaman na natin yung motive niya somehow, let's go back dun sa scene na kinuha niya yung mga casino chips at nilagay sa bag niya. So, nilagay niya nga yung mga casino chips sa bag niya, diba? And then, after that, lumabas siya dun sa parang secured na room kung nasaan yung mga chips. And hindi ko alam kung anong meron sa kanya, pero paikot-ikot lang siya. Nagugulan ako kung hindi ba niya alam yung exit, pero paikot-ikot lang siya dun sa establishment. Makikita sa CCTV na nasa casino entrance siya ng mga staff, tapos pupunta siya sa may stairs ng fire exit, lalakad-lakad sa upper ground floor hallway, and then babarilin yung mga CCTV, ganyan. So, he's all over the place. By this time, the police arrived sa premise ng casino. And noong mga panahon na yun, kumakapal na rin yung usok sa loob ng Resorts World Manila. Pagkatapos, nakipag-coordinate yung mga police sa security team ng Resorts World Manila para matunton yung exact location ni Jesse. Pero at this time, hindi sila aware kung ilan yung perpetrator. Kaya kailangan nila ng information doon sa taong nagmamanage sa CCTV room. Unfortunately, abandoned itong room na to. Oo, nakakaloka. Kaya no one will guide them sa assault na gagawin. And then habang nagsasagawa ng rounds yung mga police, may isang personnel yung nag-scan doon malapit sa may fire exit. And then nung lumapit siya, may narinig siyang mahinang yabag ng paa. And pagkasilip niya, nakita niya yung gunman. Tumakbo siya palayo and doon na nag-start yung palitan ng bala. When Jesse Carlos realized na he was hit, he retreated upstairs papunta sa may hotel. When he reached the hotel, he forced himself dun sa room 510 by firing at the door. There were no security there, kaya naman Jesse was able to burn some blankets sa hallway. And I think another reason ito para mahirapan silang hanapin siya or balak na talagang sunugin yung place to the ground. Noong mga 1:45 AM naman, nung na-track na ng mga authorities yung location niya, they entered the room 510. And there, they saw a horrific scene. Nakita nila yung sunog na katawan ni Jesse Carlos. And ayon sa mga reports, ang sabi, pumasok to si Jesse dun sa room 510, nagbuhos ng gasolina sa buong katawan at sinilaban yung kanyang sarili. Hindi pa tapos, dahil habang nasusunog siya, kinuha niya yung barel and he shot himself in the head, ending his misery. And as you all know, hindi dyan nagtatapos ng kwento. Dahil yung aftermath ng ginawa niyang attack caused the lives of many people. Yung mga nagtago sa comfort room wasn't able to get out dahil number 1, takot sila dun sa terrorist attack. And number 2, sobrang kapal na nung usok kaya they were trapped. And may iba pang mga victims na nakapag-text or call sa kanilang loved ones saying na nasa VIP sila, VIP room or comfort room sila, and they were suffocating. Nung nakapasok yung mga rescuers, it was too late dahil natagpuan nila na patay na yung 37 people. And during the investigations,
Inamin ng Resorts World Manila na merong lapse yung security nila. Samantala, yung House of Representative on Public Order and Safety at saka yung Committee on Games and Amusement nag-prove sa incident and grills the management. Katulad na lang nung bakit sa CCTV pa lang hindi na siya na-monitor and bakit isa lang yung guard dun sa entrance. Also, despite sa effort nung casino, bakit 37 people yung namatay. Yung CEO ng casino na si Stephen Riley said na some of the security personnel were not on their posting area nung pumasok yung attacker. Resorts World Manila President King Sonsia naman ang sabi niya, the management was able to execute emergency protocol which led to the evacuation of thousands of people. Meron daw silang 13 fire exits sa second floor ng casino and 9 of which ay nandun sa may gaming area. Dagdag pa niya yung bag full of bullets na nilagay ng suspect dun sa apoy made the victims thought na they were many gunmen and they decided to stay put instead na umalis. Noong June 9, 2017, sinuspend ng PAGCOR yung operating license ng Resorts World Manila until they rectify their security lapses and deficiencies. And then, the casino resort hired Black Panda, isang private security consultant para higpitan yung security procedures ng establishment. Pagkatapos nung June 29, that same year, they lift ng PAGCOR yung suspension ng license ng Resorts World Manila. And on that same day, yung Resorts World Manila resumed its gambling operations dun sa area na hindi affected ng attack. Hanggang ngayon, hindi malinaw yung motive ni Jesse Carlos sa ginawa niyang pag-atake. Pero yung malaking posibilidad ay robbery para mabayaran niya yung kanyang mga debts. Pero isa pang malaking misteryo kung ano yung nag-transcribe dun sa loob ng gray na BMW na ikinamatay ni Alvin Cruzin at Elmer Mitra Jr. On my observation, obviously parang disturbed si Jesse. And sa selfish acts niya, maraming namatay na tao. Also, yung incompetence nung security management na ikinamatay ng 37 na katao. So that is the Manila Casino attack. Let me know your thoughts in the comments below. Ito napansin ko lang, not a pattern, more of a observation. Naalala niyo ba yung Manila hostage crisis na pinag-usapan na rin natin? Yes. We talked about Rolando Mendoza, yung perpetrator na dinismiss sa service. Tinanggalan din siya ng benefits and then, boom, ginawa niya rin yung pang, yung hostage. Kung saan si Jesse Carlos, somehow parang medyo the same yung kanilang experience and did a horrible acts. You see what I'm getting at? Both of them did an unimaginable to get their life back. Pero nakakalungkot na kailangan pang may mamatay, which is so unnecessary. Anyway, kayo naman, let me know your thoughts. I-share nyo yan sa comment section below and let's continue the conversation. So that's it for me today. Thank you so much for watching. As always, please keep safe and healthy and I'll see you guys on my next video. Bye!